morning, good morning, good morning. Karon mga guys, adlaw nga Domingo. Ayan na po si Inday sa ijang tindahan. Gamay. Karon, pakuka ko mag-display guys. May pag-abri na. Nalugay mata si Inday. Karon, mag-display ako. Hindi na po din kakong suki mga guys. Oh. Si ate. Aga-aga na naman to mga ano. Hi ka muna doon. Hindi pa nga ako naka-display. Ay, kape ka, ready mo. Bibili ako palisan. Anong bibilhin mo? Kape ka black. Lahat na po na. Isa lang ba? Oo. Ay, meron ba akong kalaki ha? Hindi, ngayon na. Ngayon na talaga. Ano, malaki, maliit. Yung pula. Yun lang, hindi ako makaano ngayon. Ano pa? Gano'n yan. Vlog ko, mag-hi ka dito sa kong vlog. Ay, susunod mo ng ibang vlog. Ay, nakuha. Nag-work ko. Nag-work ko. Sabi doon eh. Pwede na. Pero ko, manan siya. Pagkarap ako. Di, gamay katong tag 5. 6, Sa ba ang kakatuwa? Ang samay mo, kanina naman, sa kanas dyan ay. Vlog ko, pero pilingaw ko na rin. Sayang din yan. Kaya nga, wala namang puhunan yun eh. Laway na. Salamat eh. Marami mga guys, marami makalingaw na suki nga mga jukilan ko eh. Karon, iwasak kong display kay mo balik na to sa tele. Ano mo ya? Sigarilyo. Hindi maupos. Ang sarap ganito yung mo ya, Fortune? Wala, magboro yun. Ay po, sumagkas pa yan. Hoy! Kaya ka ito sa vlog ko kita na good morning, bud. Good morning po. Naka-video pala. Bawal mo pumasok doon. Mahuli na dito. May video pala. Kaya na yun. Isa lang. Ikindi na dukli. Hirap po yan. Ayaw, sikat ka. Ayaw mo. Nasaman ka na yung juice? Oo. Ah. Shout out ka siya. Guys, shout out sa kong silingan na customer Bisaya sad. Hello. Wapo kayo. Ayan mga guys, bumalik na ulit si Ate Liit. Tingnan mo naman, maliit naman talaga siya, no? Yan naman siya. Mag-hi ka man doon. Hello. Sa mga pants mo. Ilan ba? Kinukuha ko yung kalamansi. Kiling kinukuha. Tingnan mo, iba pala yung kukunin mo. Tapos kung ano-anong pinagkuha mo dyan. Wala, maliit eh. Ito, dalawa. Kumain ka kasi ng margarine. Kalang bebe. Ano ba yun? Freezer. Ito yung kasi kung ano sa'yo, be? Tapos, Wala ka na isang ano. kuha ko ng napkin. Yeah. Sorry. Ito guys, may wings to wings. Birthday Ano? ko ngayon eh. Yung napkin.
Salbahe ka talaga. Tingnan mo guys, ang aga-aga ng morning, oh. Ito yung binibili niya. Wala na ubusan eh. 7 Ito lang kayo. Oo. Kailang ha. Ba't lumabo yung tubig sa ano mo? Yung bilog-bilog mo? Ano lumabo? Eh ano? Ini sa ano? Ito? Hindi. Eh ano? Nilagay mo ano bilog-bilog. Ay, hindi ko na napalitan eh. Ba't sa akin? Eh, sa akin nung ano pa yan, yung anong araw pa yan nilagay ko. Ito, dalawa. Teka lang. Gamitin natin yung calcio kasi nabububo ako pag maramihan na eh. 26 26 plus 12 plus plus 6 6. 44. 44 Mayroon minus kang 54. Minus 100. 100. Oh, 56 pala. Mali nga talaga. Hala, walang barya. Ay, walang, ito na lang, mga barya. Oh, lagi naman eh. Tingnan mo. Mamaya, magpapalit ka muna doon. 100. Magkano ba? 54? 44. Oh, ito na ng 50. Oh, ayan mo, mayroon ka pala eh. 44 lang naman eh. Ka talaga pasaway Ay, wala ka talaga akong ano. eh. O, tingnan mo, ayan naman. 34. 44 Ayun. lang. Ayun, ayun. Ano, mayroon pala eh. 30. Ah. 40. Yan. 10 piso. Ah. Kala mo ah. Kaya, mayroon mo pala eh. Ayan, plastic ko Oh, na. yung ano mo, kape. Eh, di ko pa pina-plastic eh. Inamadali ako. Ayan. Okay, Alayas. bye-bye. Dahil pinapala. Bye. Bye-bye. Ah. See you mamaya.